Good morning! Welcome sa live natin dito sa YouTube, sa YouTube channel ni Bahakak. Wala po tayong bahakakan ngayon. Gumawa po tayo ng traditional ice cream, no? Gumawa tayo ng traditional ice cream. Paano po natin ito gagawin? So, ganito lang po. Pinakamasimple lang pong bagay. Ganito lang ang ating gagawin, no? Ayan. Sa tubig, hinahinay lang bubo. Nang, igay-igaw mahurmon.
Ayo. Ayo. Ayun, may mga to nag-stack up. Hanggang mga ligo, mga nood ng CR nga mga damak bitaw kayo. Isa klaro na gyud nga naipunitunon ba. Di lang gyud puniton. Ginahinungda na nga to ang kahimtang nga sus. Wa gyud ka usad-usad. Ginaresulta. Sa klaro na gyud kayo nga kinahanglang puniton ay sus wa agad di gunung baling murag di sus Ginoong tawo nga. Abang way pakialam ba? Naguna-una nga dili ila ka. Litson. Kutob sa namuyo diri mo. Kuan unta. Mo participate ba? Labaw na doon nga salang itong kutsara eh. Wa gid po'y pakialam niyang mga nanay nga tagak, wa lang gid po'y aksyon ng ita.
Hamto yung magnet Daisen. Nakuha na. Mauli ada si Rana. Tawag si Rame. Si Rame. Dito ang nag-stack up, dire-dire. Buka.
Yabo niya eh. Wala na, hirot na. Fish lover na siya ba? Swake gare.
kira na. Nalil kira. Bago? Tawan mo clear, murag wag na ayo clear. Puro ba kini ayo na miglantaw? Saan pa namin klase ron Janelle? Lagi, na akong pauta naman, haba mo yung klase. Ha? Kung saan mo eskwelahan? Mag? Compulsory, yun na siya? Apil na siya yung grado ng magbinignet?
cellphone kay kubol po ni. Nakikisay color ay ano ba? Ay ko ano man. Good. Way moral support. Nga, nakawit mo cellphone mo. Kapag di mo naghawid, bisag mag-notify pa sa yung notification. Sana? Pwede ka ikuan, Milo. Ngapi, dahil maligo. Pahubag sa atay, Claire. Nasa ka-oras mo. 5 minutos mo. YouTube na, di na yung Facebook. Mga viewers. Facebook. Ikuanan ko ang original content. Ngabag. Pero bisa ng pagkil gray. Kulang ko na sa sako nito. Nalit ko ni. Sad. Gini ko ano? Kung naman mo dahil gibutang, kabalom ka nga na ako niya. Ngita, limpyo lagi permintin mo pagkitaon ba? Saksak mo ako na boss. Ay kablakan na. Content. Kabalaka. Kapag Ay. imuhang agit rin hapon eh. Kalat-kalat lang. Vlog. Ano nga? Tekan mo kayo, Simran? Bye.
gisuro rin. Dili, na sila, luto sila. Isulod ba? Isulod dito ba? Isulod. Okay, ikaw gusto ka nga, ani ko ni padung nako. Ini picking ice cream nun. Asa na siya? Yung ice cream na napaong na yung kinagabi eh. Sure sa oras o kabantay. Ano pa mo? Lang, Diba? wala naman. Nasa extra ng kinas. Wala po. Taon na lang nga. Gawin ng kanon, no? Kung gawin na iyang ay, anak ang pandagan. Huwag kay gasto ro kag yun. Anak sa putos. Nani may lasito. Inom na dito. Tapos chame. Sa oras na yun. Sampo na. Kasama doon. Sila! Ay, sumok mo dyan. Tarong nga, kunaw. Tarong nga, tarong nga.
ng kan. Asin. Huwag tunga sa tulo mo na. Bangaw. Do. Balik, balik, balik. Bangaw. Tanaw, hindi. Tanaw, magani di ka. Boss. Ano makapit mo? Aha. Ano, sana, adi, good na puli. Oh, nariya ka na nikas. Ikaw ang puti ng mga siguro niya, oh. Huwag tunga, sobra na, oh. Sobra, point ko. Oh, na. Atong good ba nga? Sobra taga, kuwan ba? Suwan. Ano, wow! Ano? Ay, wow, boss. Dire. Ako, bitang ikuha, kaya pasig maanod ba? Mang, 2 kilo sugar, mang. Sugar. Okay. Baldilo, no? Kaya masag yung kabo kung gamito mo yung gano'n eh. Ha? Oh. Ingon di kong yung na ipurot. Ay, di eh. Init. Itak ang ina. Welcome, my vlog. Good morning, everyone. Si, kaya sa bali? Brion?
Kuha nilon, YouTube nilon, ya. Wag kuan ba? Kuha viewers, wag tay kwarta ni. Sa lang kaman tayo mga pulo kubog viewers ani, mga dahil dili lang i-skip ang ato. Okay na. May lang gid unta, mo tigom tag centavos. At tas malay ko ay bukat ice cream good. Upo na. Clear ba no? Tama pa gini no? Ano dapit ang takilid na? Hapa yung takilid. Dito ang walay to way ice to. Ha? Way ice dito. Di naa siya dapit ang takilid. Dire. Oh. Dito ni magibubuan kay ron kay White Eyes dito. Mm. Ha dapit ang takilid. Dire na. Ah, imong mindset dapit gibutang. Way ice dito lagi. Ah. Ay galon. May pagwa mo musulay ug eskwela. Yan pagbalanse sa tao ba? Puti na maging sayo na unta kay tanaw ng himtang. Kung saan mo, may pag din lang mo reklamo, mangita na mo gidi, maglagot mo. Tanaw ng mga tao mo agi. Sino?